So, dito namin plano magtanim ng kumpay, guys. Ayan. Ay, ito yung similya natin, guys. Nakuha namin to nung bago pa sumisibol na, ayan, mga... Ito si Jack. Busog na rin. Kulang na lang. Hi, guys. Nandito nga pala kami sa kabilang area. So, magtatanim kami ngayon ng kumpay dito sa kabila. Para nang sa ganyan, guys, kapag lumaki na yung mga baka, hindi tayo mahirapan. Doon sa kabila, meron naman kaming natanim na rin. Pero mabuti na yung meron tayong mga extra na spaces or mga pagtataniman natin para syempre kapag lumaki sila, mas malaki na rin yung kukonsumahin nila or kakainin nila. Kaya mas mabuti na yung handa, guys. So ito yung area, guys, na tatamnan namin. Ayan, guys, dito. Yun yung dating babuyan namin, guys. So ayun yun. So dito namin plano magtanim ng kumpay, guys. Ayan. Nakikita nyo yung ibang kumpay. Ayan. Yan yung mga dating pinapakain namin, guys. Tapos, napabayaan, hindi na napakain o hindi na kinain din ng baka. Kaya, lumago na yan, guys. Ayan, o. Diba? So, marami dyan. So, nung nag-spray si partner dito, hindi niya yan sinali para pwede pa rin mapakinabangan later on. So, ito yung similya natin, guys. Nakuha namin to nung bago pa kami pumunta ng Davao. So, yung iba, ayan, o. May mga ano na talaga, guys. May mga sprout na. Ayan, o. Meron na siyang mga sumisibol na, ayan, mga mata. Ayan, tulad nito, buhay na talaga. Kaya ito yung aming itatanim sa ngayon. Ayan, ang hirap naman mag-focus. Ayan, ito yung itatanim natin, guys. Ayan, o, malago na rin. Si partner yung nagbubutas, guys. Ina-estimate niya yan, yung sakto lang yung layo para kapag lumabong siya, guys, may space pa siya na tatakbuhan. Kaya ayan. So ako naman yung maglalagay mamaya. Kuha na muna tayo ng similya. Tapos ilagay natin sa mga butas na ginawa ni partner. Halos ito, guys. Yung iba talagang hindi na mapapakinabangan. Pero kadalasan naman, ayan, oh. Meron siyang mga tubo. Kaya okay to, guys. Di kasi namin kinunan ng dito tulad nito. Hindi talaga namin nilinisan nung kinuha namin to. Kasi para maging protection dun sa kanyang mata o yung talagang pinaka-sprout niya. At nang hindi siya ma-stress. So kinuha namin to, guys, dun sa bahay. Sa likod ng bahay namin. Kung matatandaan nyo, meron kaming mga ano dun. Mga itinanim dati. So, pinagkunan namin yun, guys. Tapos, eto, itatanim ulit natin sa bagong area. Ayan, guys. Yan na yung gawa ni partner, oh. Yan. So, paslanting lang namin to itinatanim, guys. So, naka-window-window yung ginawa ni partner. And yan yung ating tatamnan ngayon. Ganito lang, guys, naka-slanting lang yan. Tapos okay na yan. Tamtiwati. Guys, tapos na kaming magtanim. Ayan na, oh. Sample yan, guys. Ayan, naka-straight yan, guys. Yan, yung mga iba dyan. Okay na. Nataniman na lahat. Actually, hindi pa lahat ng area. Pero yung mga similya na itanim na lahat. Yan, oh. Meron tayo. Ayan. So, ayan, guys. Kung nakita nyo yung mga iba. Yan. Merong umuusli na nakaslant. Yan yung mga napier natin. Na naitanim na. So, ayan, guys. Actually, napakalawak pa ng pagtatamnan namin. Ayan. Yung dun na part ay kailangan pang malagyan. Yung dun banda. So, hanggang dun kami sa may napier na nakatanim din. Pababa. Hanggang doon sa may sapa. So, kukuha na lang kami ng panibagong similya dun again sa bahay. Yung itinanim namin na nasa likod. So, dun kami kumukuha, guys. Kasi, hybrid yun ng mga napier. And, madaling tumubo. At the same time, maganda yung kanyang texture na kung saan maganang kumain yung mga baka doon.
Yung mga bakang tatlo guys, nandun. So medyo umaambon guys. And sana nga din ulanin ngayon para makabawi din itong ating mga napier na kinuha or itinanim ngayon para maging maganda yung kanilang tubo guys. Kasi 2 araw na rin siguro guys na hindi umulan. Though nagkaroon man ng ambon, pero hindi talaga yung totally malakas na ulan. So sana ito ay lumago guys. Update tayo after 2 to 3 months guys kung gaano na ito kataas. Syempre tatapusin din namin yung dun sa baba na part, yung dun banda sa may sapa, at nang ma-covered natin to guys. And later on mag-ani din tayo dito, of course para sa ating mga alaga. Guys, ito yung dating mga pagkain lang ng baka, tapos hindi na namin pinakaialaman. Ngayon dumami sila, kaya ayan. So hinayaan na lang namin ni partner na lumago, maging yung nandun para pwede rin natin pagkunan later on. Ayan yung area na pinagtamnan namin ng napier. So dyan namin plano hanggang magtanim guys, or dyan yung hangganan ng pagtatanim namin. So dyan lang na area para madali lang din kunan later on guys, kasi dun meron namang daanan. So pwede kami makapagmotor. So nandito naman yung mga baka guys. Ayan, actually mga napier din yan guys. Nandyan sa baba, nag-maintain kami ng napier dyan guys, at nang pwede rin namin mapagkunan later on. And ayun yung mga baka. Si Badok guys, nasa ilalim ng kawayan. Kasi hindi yan sa init guys. Hindi niya kaya yung init. Ayun yung nasa pinakamalayo. Ayun. Diba? Tapos si Dave tsaka si Jack naman. Ayan si Dave. Ito si Dave, busog na rin. And ito si Jack, busog na rin. Kulang na lang yan sila ng tubig guys. So bibigyan namin sila mamaya. So ayan yung kinakain nila dyan sa ngayon. Dyan guys, napakakapal ng damo. Kaya din siguro madali silang nabusog. Tulad nun ni Badok nakatambay lang. Kaya ayan guys, yung 3 nating baka na dinala namin kaninang umaga. And dyan din kami kung minsan kumukuha ng napier guys. Ang dami din dyan. So pwede rin kami kumuha dyan later on. Tapos eto nga yung area na pinagtamnaw namin. Yung dito. Ayan dyan Yan. Eto pupunuin natin yan ng napier. So pwede rin dito siguro guys. Ayan dyan. So dito guys pababa. Dyan. Hanggang dun sa may bandang sapa. So dati ayun yung kulungan ng mga baboy namin guys. So dyan kasi banda, sapa na yan. Napapalibutan ng sapa. Tapos ang lalaki ng mga mahogany guys. Ay mahogany, lawaan pala. Mga lawaan yan guys. So ayan. Nagtanim kami talaga guys. Kasi marami tayong baka na batch ngayon. So kailangan meron tayong mga nakapanangga na, of course, na pagkain. Or naka-ready na, hindi panangga. Dapat naka-ready. Naka-ready pagkain para sa kanila kapag, lalo na kung lumaki na silang lahat. So sa ngayon, okay pa naman kasi na kung minsan kinukuha na lang namin ng kumpay na bungalon, yung mga maliliit. Kasi hindi pa sila matakaw sa napier. Pero later on guys, darating kami sa point na ganun. Kaya, nagtanim kami muna.